Happy birthday sa iyong asawa. Ha. Ano to? Ano na sabi mo? Hi. Hi, Father Mio. Luto na ang pulutan. Ready to ano na? To bomba. Adidas! Ay, sorry. Ano ako, Haggard B? Pararaway kan, Habang magpayabot sa camera kay Haggard siya. pakararaway kan Romeo. Romeo. Ikaw na. Romeo, save me somewhere we can... Oh, yan ang pambangon, Day. Meron Paano ko na ako bihon? Pick up na ako sin ano. Order niya. Sunod ko Tukong pa? Ha? Hindi ko pang pinatok ko. Sige, tukuin na natin yun. Madali na yun, oh. Dito Sabi ko, na, ano? may nitong diri kayo. Sabi ko, Transparent, ha? Mo yun dun, ho? Butangan. ito, naputi. Hi! Ingat dyan sa London. Pakikumusta sa kay Queen. Kay Queen. Turo ka na, gulo. Pero, Pagalon, Si Aga, ano pa malang ka na rin yan? good morning! Agad sunan mga naiimod ko sa Facebook pag pag long distance natuturugan han ka istorya. Ay! Puyit no. Nahulog ang puyit. Ay ho, nagkiling na lang kay wara Hindi ka mga. makaon? Hello, pagurog na. Hindi na, mahalan. Ang kurong bitaw. Mahalon? Pero si Mel. Ay, kamahal! Yeah. Tukan mo, dahil nakikita ka ni Lots. Ito po sa luwas, tabi. Okay. Hi po. Hi Sir John! Hi Sir John! My friend birthday today. Hi, Sir John! You eat Adidas! Sir John, happy birthday to her. Yes. Thank you Sir John. It's How are hot you? in the Philippines, Sir John. May si Sir John na nabigay. We need something cold. Oh my God. Mao. Thank you Sir John. You're so ano. You're so kind, generous. Generous pala. So kind and generous. Sir John, I love you. Sa atin siya, may apang pangan. Hi, Sir John. Hi, everyone. Happy birthday to Maricar. Thank you. Pag ano yun eh. It's so hot in the Philippines. We need something cold. Yes. No answering. No answering the phone. Yes. Welcome to live chat. Remember to guard your privacy and abide. Uy, picture na sa ate siya. Oh. Pwede mo sa live. Ang cellphone mo, picture mo kayo nagdadano sa ate siya. Nag-slide. Slide na rin lang kayo nakalive ako. Oo. Una ko malaman kung mood na yun. Kunwari yan man. Uy, sana, anong cellphone mo kayo picture pa sa ate siya. Dapat, hindi rin maghanap in the picture. Ang gatang document. Lalo kayo na po sa kalubot. Hunig. Hunig nila ka. Front and Lalo, bit-bit yung kay Puhan. Lasingon yan. Isip ka sa kisik ha. Uy, may bago ka sa kisik. Uy, so to. Ito na karaan na. Para sa walang Ako gusto ito magpasay dito. Sa'yo kumano kanina ang picture pero nilot na uyaw mo. Oh, yun siya. Oh, sige. Tara. Yan, uring. Sige. Paalala mo. Masala ko ito. Sorry na sa Paalala mo kung ikaw mo lang nakato. Dapat bagul. Nauri. Makato na kami dito. Kaya maiyaw-iyaw na. Hi. Oh my God! Hi, my love! Kari, it's cold here, Oh, it's that crazy girl whose daughter looks like her father. Thanks God. Yes. Sabi niya? Kung na bata na nagbana sa papa niya. Oh my God! You're so rude. Yes, it's mana-mana me. Sinilot mo na. Hello, Cheryl, my love! Yan, uring ay kung Timothy. Oh, you should bring the uling. Yeah. Kung may bagula. Kayo ba? Kaya ko po. Maal sa kaya. Kung namukod ka na lang. A beautiful Sabi na evening. Barbie, wait lang makuha ka. Ayaw na, yan. Mas Thank you for the likes. Uy, ano bagula? Please like and share. Ano Yeah. uring? Pero si Maye. Ano Who's uring? Maye? Uring na bagula. Ano sawa niya? Okay. Yes. Doon nakawara ate siya. My love. We'll Oh. see you through. Si Mike ba yun? Oh, si Mike yan. Hi, Sir Mike. We miss you. Hi, Sir Mike.
We miss you. Cheryl misses you so much. Ah, yes, miss you so much. I miss the one. I miss the one, the bembang, Hindi rin man, imamasama bom-bom. the bomb bomb. Hi. We're here at the Diri man yun. field. Si Bumbum. Bumbum sa nakaraan. Nakay bang Bumbum mo na pinaka... Sir Mike, when will you visit the Philippines again? Oh, my beautiful. Hi from Argentina. We have here CDO, Carni Norte. Carni Norte. Look, Cheryl is preparing meat for bihon, For pancit. for pancit bihon. Kamang Oh my katang tao, God. Hindi ka rin nga sa. It's very hot. We need to sing. We need to sing. You select the music. Ang katahon mo ano? And happy birthday. Hindi ako man naman birthday. Makanta kita ano? Ay, pag ano pag ano pag pili ng kanta. Ano ito? I love you, goodbye. Need someone. And today is Happy New my Year. friend birthday today and I that's why. Oh, beautiful. Hello. We're gonna sing for you guys. We sing a song. Covers. Our speech. Cover PH. Oh, galing ka ah. Oh, Alam, wala na bitin. Tagatagaw niya tayo sa orang nabitin. Ang pakarga. Ay, ito may sarko. Ano daw, patayin ang labi. Ano? I came to you and never asked too much, wondering what you would say, Oh no, please don't. hoping you'd understand it's not a role I usually play. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give me a troubled mind, you know it's used. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right, feels so right. You're brave to say that you'll get lost in love, but you opened your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep a love could be. Tonight we'll touch until it's time to go. Then I'm leaving it up to you. Even a fool would know that I'm not through, 'cause I can do so much for you. I want you, having you near Big me, headache now. Oh my God. holding you near me. I want you to stay and never go away. Don't sing. It's alright. Pintura ko na sa iyo. Sorry, Sir Mike. Holding you near me. Big headache na. I love you tonight. It feels so right. Feels so right. You drink medicine.
loving you near me. Holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me. Holding you near me. I love you tonight. It feels so right. Feels so right. Di ka maram? Uy, wala ba nagtaroon na container ha? Oo pala. Kapalog mo. Oh, yan. Bali na sa tayo. Sige. Uy, maaaring gusto magkabit ho? Magluto na ako bihon. Big headache, oh my God. Ay, ano pa mo? Big headache na. Mga big hit man sa'yo. Big lang. Naghahaman si Sir Mike. Dudok lang yan. Uy. Sige na, kain doon sa akin. Sir Mike, you want to eat Adidas? Yes. This is Adidas chicken feet. Seryo? A lot of what did you Para call kasi this? yun. You put it down. I'm eating, right? Para sa diin, maano? Maluto ako bihon. Hindi na pagurasan. Dili ito. Di man doon ako maluto bihon. Dito. Din. Di lang. Yung kasalisada niya ito. Yummy. Oh, yan eh. It's so Maarang ba tayo dito? Maaram ba tayong sukat na aaramin na lang natin. Hindi tayo CEO. Aaramin na lang natin. Aaramin na lang natin. Yak, yak. Super yaki. Ayo, diri mo. Kay ano, chicken feet pala yan. Yes, it's chicken feet but it's not yucky, no. We cleaned it. Oh, We diri, sanitize it. diri may nag-ano sa unan. Diri yun sa ano. Ito talaga si Sir, ano? You taste. Taste it to believe it. It has a lot of collagen to make our, beauty rest. Charot. Uy, badi sa bugang kita, so. Hindi naman yun. Hey, maluwas muna kita. May binili na ako ni Dia. Di man harang, wag na masyado ha. Mahalaga ang buhay Sakto natin. lang ha, ang harang. Mahalaga, may siya kay single. Yes, tayo. Tayo si talaga ako kayo. Hindi ko ng liwanag. Medyo sa atin maraming nagmamahal sa atin. Yes. Ano man ako? Bahala ka sa buhay. Minamahal ka, ayaw mo man. Aray mo. Aray mo. Uy, pwede na to. Ano yun, niluto niyo doon? Ano lang yan, mainit po. Pagpuhit. Basi, masabaw na lang. Mas di pa po pa namin ini mai. Ano yun doon na binabad niyo? Ihaw. Yeah. Sigala, ihaw-ihaw later. Your sleeper is too big. Sino? You. You ano? Ano ba yung bidi? I don't know. Oo, na ano yun. Ipuyit mo. Ano na? Sungaw na. Mr. Mount, thank you, Mr. Mount. Supposed to eat the chicken body above feet and below neck. Okay. Every click and every kind gesture makes a difference. Don't forget to like. Thank you, Mr. Mount. Para na po siya. I want you to stay and never go. Galing na na, ano? Kain ang tubig na panghugas. Sa luwas. Sa luwas. Paano mo hinali kanina? Basta nagdadat ako. Salbahe. Nagsungaw na. Kaya nga ni, bukas na yun. Luway na kahit ang makinig ko. Dapat pala nungutang ulit nila. Ano ba yan? Pero ilak mo daw. Di, andito na ako swag niya. Bricar! Uli ka! Kasi kay maluto na kita. Pwede yung pang sa bulod ha. You need to figure it out. Pang high. Hi, Sir Mike! Thank you sa likes. Ayan, Mr. Mouth. Mr. Mouth. Mr. Mouth. Mouth. With a lot of H. 2H. Classic.
si classic pala si Sir Mike. Kasi ano siya, 1996, class 4. Class Okay. Sir Mike, go home. Go to the Philippines. Going back to the Philippines. Yes, when? We miss you. Most me, I miss you so much. Yes. Arigato. Arigato sumaylay. Arigato gozaimasu. Gozaimasu. Kamsahamnida. Kamsahamnida. We need We need to cook for food. yes, Because we always hungry every 2 Yes. hours. Na 2 hours. Hi, madana na niyo. Ano? Kuan. Uy, may ano mo, may... yes, Kaon it's ako sa avocado. dish. Kauna. Kakanain niyo. Kauna na, Chris. Sako na lang, Chris. Nilanggam na. Tadihan ko yung pinag... Yung dinila. Ang ginatasan mo. Ang pinag... Saya ba, maluto na kita biho. Bakit tayo mo na di kuwan nga ng uswag? Come on, let's eat Itry mo avocado. muna ang luma. Ang luma yon. Ang luma para maimod mo kung pinan o talaga. Sandali na lang. Kan, ano na yan din avocado? Parang may ano na. Inhalo pa no sa ano. Mayroon ako din niya nabago. Bagan may, ito na avocado parang raw na. Mao. Put that ball on your head. Butang ko po. Butang mo ko sa ulo mo, ano. Here. Send me money. What did you call this? I obey you now. Who? Put that ball on your head. Ha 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 ha. Happy? Sir Mike, happy? Yes? Bakit? Yato pala mo. Munyos. Munyos talaga. Diba? Sabi na, kaya masabi ko may kuwan. Kaya nalala. Hindi ko nalalak kanina. Ano pala? Put your hand on my shoulder. Sagad mo! Di ba yan? Sagad mo! Yeah, over there. Over there, Yeah, over yeah. there. Patunog ah! I come here this habang free food. I eat a lot. Now you look like a Chinese field worker. Nakaano na? Hi, Dadan. Thank you so much, Dadan. Mainit. Thank you. Hindi na sikat. Wala pa na. Ito madala yung sa liyo. Okay. Ba talaga ang anak ng CEO? CEO nga mismo. CEO itself! Congratulations. Congratulations Ito na magawa and pa. celebrations. Dari-dari-dari-dari-dari-da. And then, will you please, bring hot water in here? Okay. Hot water? Ano ba yung cellphone The ko? hot water. What's my cellphone? Well, I don't know. Where did you put your phone? Mga Inglesero itong mga ano. Di ba? You say salbakot. Salbakot. What is salbakot? Budangan ng yelo. Hi, Sir Mike! Gusto pa ba ngayon? I'm gonna cook bihon. Ubus na ka na yelot? Yeah. Ha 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 ha. Ito may sapin. Hindi naman ako. Sa ano? Ibabaw? Oh, di doon puro kita doon uwi. Hindi man yun. Wala mo yung uring. Budangan ko na ito, Juan. Uring. Awan na ang karni na o ano Ano na. ba kasi? Aray, hindi na. Ano ko na inihin. Nahugasan na. Oh, nagasan ko na. Okay. Wait lang, Dan. I'm gonna saute it. Ito ko. Yeah, wait lang. Ang gulay, naugasan mo na? Yeah. Already na yan. Binutang ko lang dun sa plastic tabi. Gusto ko ito nakantahon na ano. And the sun and I see and the reason is you. It's a song for me and you. Narito?
Top of the world. I'm on the top of the world again. Thank you, my love, my... Who said I sent you money? Sino ko na nagsabi ng guys, masin ko na siya kwarta? Me! You said. Who's that? Sir Mike? Dire. Who? Nice. Hi, Sir Nice Try Lucas. Sabi mo, ikaw nagsabi. I'm the one. Because it's so hot, we need to buy ice cream. It's our friend's birthday. It's our friend's birthday. Masabi mga mukhang pera to. Mukhang ice cream kami niya kay Maraneta. We want to eat ice cream, Sir Lucas. I'm gonna be cooking pancit bihon for my friend. It's her birthday today. Yeah, we don't have tissue at all. Hi, Sir Lucas. Nice meeting you. Now you look like Chinese field worker. Sabi ni Sir Mike. I'm a fat Chinese, Sir Mike. Pag-ima. Balik-balik daw po. Na yelo. Sabi sa celebrant. Every click and every kind gesture. Wala, naglanggam na usayin sa dinabukado pa. Butangin na sugar. Baka nga din sugar. Lalo pag binuta mo ng sukar. Di kayo masirang pag may asukal. Oo, bagay ba pag-aats lang? Mas napil ko siya pag-asukar. Yes. Diba? Iba yung napipil. Kaya di ko naubos ko. Sabi, hindi na slipay pa. Ay po. Uy, kao na, may tuloy yan doon. Ay, sira mo. Ito sa Tupperware. Day. Sira mo ng kuan me. Hi. Ito sa saday na Tupperware, tabi. Hi na. Tawag ko. Karni yun. Malaga pa yun. Kay Basi may sabaw. Hi, ito na Tupperware kanina. Ano bunch? Ang saday ba nga na blue? Iyo, kalang pa sigurong ta. Ano ba yan? Ito barakal ta? Kaya ito magahoy. Tissue. Busog ko lang ako. Sira mo kasi. Mamaya. Madam, pabalik na mo? Ha? Better behave. I'll be back in 2 months and I can tease you in person. Haha. What? Ang yelo nga ni, napulo Yes, lang pa. daw ang kuan. Available? Love you, my love, Mike. Wow! It's yummy! Better behave. Who's behave? Me or Shake? Okay, okay. Hi, ikaw! Better behave you. I will behave. kiss you! I'm behave. Behave. Hindi na siya magbe-behave pag andito ka na. Oh, formal na ako. I'll be back in 2 months. Oh, Ano ba? September. July. Oh, September. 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 Before October. After August. Augusta. Mamadali. Siguro. I am the top of the world looking down. Sure, is always good. It's Anuhan you mo na that ini, sometimes abrihan ba not si behaving. Emory! Hi, Emory! It's the love that I found ever since you've been around. Ganda naman yung food. Makamaw, basta ay, siguro marami siyang bisita.
Oh, dapat na lang na di na lang na sa irarong Mabisay ko mong kita. para di na siya ma. Pa na lang. Sige ka na. Dahil na lang. Bakit ka ba? Maano talaga, Banji? Ma, Saday-saday pagbuka ng isang Karen, awaton yun. ano rin? Ang mag-ihaw ka, Kaya nga, next year ako makatapos. dapat sa ano, maski sa bato na lang ng ano, butang mong parilya. Kay science and history. Mauli mo ako sa balay, nakuha. Oh, pwede man. Uy lang yun, bakal na doon. Nakaiba na. Kirutin ang pambayad ko dito. Kirutin ko pagtuburog. Siguro nga na. Dahil na naman na nagbusto na ng libro. Ha? Alihawin pa sa ito. Tukuan, ano kita rin? Tapos butang. Kaya, dila talaga na ako. Sige na lang. Kasi nasa pakatukan Ay, yung mga target pa. Kaling ba? Sige na lang, Pwes. Butang. Ha? Sige na lang, ha? Sige na. Bade, ang dumating mo magkulang. May foil? Where's the foil? na rin. Ang beauty ni Ano Mami may ko. pinalag? Mo mo lang din mo doon. Ang mao naman lang ini. Kumain ng foil. Where's the foil? Ano man na ang gulay? Eh, oras na isda na lang ha. I hope you know I'm only teasing you. You're a fun person. My fans from Peru. Hello from Peru. Madam Che, butang mo ito ha. Okay, utang ko foil. Oh yeah. Oh yeah. Dati pa ba ako? Pag nadili ko, madadali ang sige ko. Pag hindi ko si Manibela, nadali. Ang baka may tarangay. Lukuhan ko rin yung bibili ko. Ya, di ba ako kung may Thank you, my love, Mike. Ang plywood ba ako may unong? Alam mo sa plywood. Di ba patungan yun doon, mga kaunon? Di yun na yung lutuan mo doon. Pili tayong patungan. Kaya, pagkatapos-tapos, Gilit ka na lang yung abay lang. yeah, very much welcome dear. Di ko inubos ang gulay. Birthday mo niya. Naghanon? Ah, Hoy, Ilot. yeah, Birthday niya yan kasi ang batas. ito ang katan. Ah, sorry. Gusto ko niya talaga. Siyempre, kailangan. Shit. What the fe? Hindi maturog ni Sisi. Wow, malaki pala. Ang orange. Ang pudding. Ari na po din. Ang pudding. Kasama cake yun. Dili, ano naman. Okay lang ba? Akala ko maliit. Kaya ginawa ko. Ito na yan. Alay mo, dami kang dito. Hain na daw sira. Kita ko naman lang. Pari nila Kita kita lang sa naghanon mo. Hain ang butangan mo. Mahal. Ay, kahon tayo. Oo. Makakaunon na kita. Bida ang bihon. Din. Hindi na lang yun ang bibig sa inyo. Ay, pero Sabihan din eh. Abi yung pala. Dali na lang mo. Kasi alam mo, basang ini. Dano, libutang doon. Ang siyaw. Ihaw, din na lang. Sige, ito. Ayo, ayo. Uy, di ko inubos ang gulay ni Daghanom. Sige lang. Paulit mo na lang. Isa na lang yung dito. Okay, binutangan ko na sa din. Oo. Tama lang. Apo. Butangan ko pa sa to sa ano? Foil. Nagbaka na tissue. Mura good. Nagtawag yari na kami doon. Uy, kulang ito na hilot ka. Kalimutan ko. Daghanom mo na dan may ilog. Hindi? Wala man okasyon ba ganyan. Oo, balik-balik. Ito sa luwas. Diri, doon nga no, magbakal na sa luwas. Daghan. Ay, dapat nagpasabay ka karot rin rin para pagkarin na doon. Ha? I-chat ko na lang kung may matakado. Maski sa 7-Eleven lang ha. Doon na, kay ano, doon pa man maarabot ang mga pagdaghan na kita, kay natutunaw tulos yun. Masilat mo si Gwen? Ara na Si matutunaw. Weng? Angelo, doon madali kayo doon matunaw man sa kuha. Silat mo si Dito daw good sa eyes ko, ano, but awat dito matunaw. Ang kulay. Diri, ito na sa parang styro. Awat dito. Madali man matunaw doon. Sa ano ba ga? Ang sa daycare, may umulit doon. Oo. Wow, smells nice.
mo dun, Smells press. Yes. Isalang ko na, sinabawan. Para doon, habang nagtatagay. Hoy, di ulang kalayo. Sabi mo kanina, butangan ko ulit, tapos yun naman Kiri, kay pag ano yun. Dahil mo puro baliktad ko lang. Bawasan mo, ano yan. Baliktad lang yun. Ano siya? Sorry ka. Nadagdagan para mo na yan. Depende. Kapag din ko ba? Ay, parang naman ng tubig pala. May tubig man pala dyan. My God. Then, Ang dahon. Bakit ka nagtitingol? gusto ko bagay sa imo kanina. Akala ko kung ano ko. My God. Baga natin. Takluban mo. Doon, isunutan lang nga dito. Hoy, takluban mo yan. Tinakluban natin. Tinakluban ko na. Oo. Hindi, pagpalog mo doon, ipalit ko na ito na. Cause I'm on the top of the world looking down on creation. Hi, Sir Mitchell. Good afternoon, Miss Beautiful Cheryl. Thank you. Hi, Sir Mike. Uy, ang butang Hello, ng Mitchell. mga Inday. Oh my Yan God. na kay Shay. Ha? Ang butangan daw po niya Nagigra barbecue. ako ah. Sa diha? Butangan ko pa hindi si Nanoy. Ano ba ito pa? Ayaw na. Ayaw na. Sige po. Hindi mang plastic. Okay. Karon. Okay pa! Uy, may turo. Lasigon yar. Basta-basta in the red. Ay, gusto ko yan! Namiss ko na yarn. Hubai ma. Aray ko. Pag nagwarang, ano kung palitan ka na. Ba daw, pinalitan na nga namo. Kapapalit lang. Kapapalit Hi, lang. Michelle. Maaram na Sir siya. Mike. Thank you, Sir Mitchell. Discovery. Hi, Miss Beautiful in pink and glasses. You! We're not beautiful, so Ay, I'm out. Birthday celebrate. Sabi niya? Today is Sir Mitchell. She's a birthday today. Her Hi. birthday today. The birthday celebrant. That's why Yeah. I'm here. I eat food for free because she have lots of foods. But no ice cream, but no ice cream. No ice cream. I'm waiting for her ice cream and then the cake. Hope someone surprise her. I'm waiting. We're waiting for the... I'm waiting because I'm craving the ice cream and then the cake. Yeah. Happy birthday, Miss Beautiful. Happy birthday daw. What is ready? What is ready? No ready. We're ano? We're preparing busy. for We're food. busy right now. We're busy. Uy, we're Preparing gonna put food. some sugar on it. Yeah. Okay. And then milk. Okay. Nag-Inglesan na. Nag-Inglesan na sa Pilipinas. Aray. Thank you sa gift. Oh, you have a Send party hot. Thank you sa gift, Sir Metro. Send party hot. Thank you. God bless you. God bless you. Yo. Ano pa din sa jujujuan na talang? Dili. Sarap na. Ipang tatappings natin. Sarap na. Dagano ng halo na. Yes. Masarap mo munta yung pag may, ano ha, may, ba yan? Celery. Celery tapos may oyster sauce. Pura man niya. Pura lang niya oyster sauce. Natural ingredient. Yeah. Jadi ang barnis ang magtay. Talap. Nami. Pero colorful tayo ha. Oo, nakainin na. Ano niyo kay bagang may atsuete. Wala bago niya na kuhan. At sweet eh. Ura naman si Prias na yung pag ano. Ha? Nag-edit siya na ibabate ako sa mga artista. Happy birthday. Ba, grabe. Grabe na pag-effort ha. Effort, very effort. Grabe na pagmamahal na to. Sana all. Sana all may nagmamahal. Sana all na lang siya. Ay, Maricar. Mamiyo. Sino kayo? Ano sa ibo? Wala. Kaluin mo. Hindi ko na nararamdaman ang pagmamahal niya. Bakit wala na ba sa gabi? Kulang na ba ang ano? Kulang na ang init. Uy, ano talaga, di na ako yung nai-el kaniya. Wala ka. Iba na nailan mo? Diri, wala man. Bagang siguro sa sobrang napagal. Oo. Naabot na ako Lagi sa pa na nagpapayang sa imo. Wala! Dati may imudo na ko Viva Max niyan, wala na. Totoo talaga!
Niyan nga, hindi derelict ko na. Oh, dati maimutin talaga ako. Adik na adik ako dyan. Tapos, inihimo niyo na duwa. Dire. Parang ano mo lang. Gusto mo lang. Parang, kasi bagang feel ko na arouse na ako pag ano. Nangyayon si Pres na unahin. Dire, totoo man talaga yun. Para buwa-buwa. Mga man talaga. Yes. Ano, Pres, gusto mo mag-emod? Okay, may girl to girl man talaga pero may sa Viva Max. Kainiton yan pag inugson. Ano, downloadan mo nga na, ispatahan mo nga, ano. Mary Rose. Pasapasa, sundako na siya. Araw na niya i-manage ang kanyang ano. Dati talaga mahilig ko na ko. Yan, nawara ko. I don't know why. Stir fried. Ano, what? Birthday lady, don't do not work today or tomorrow. It's your special day. Yes. Thank No you. work today. Uy, Special the day water today. The water is pouring there. Ha? Puring? Yes. Ay, Nababasa wala ang na. ano. Oh, the watermelon. Nagani kayo mo yan. Payoman ko ay. Ano? Tubi. Pao. Tubi. Bagara! Oh, siniyas mo lang niya. Tubi ah, tubi. Sige, tali. Doon ako, naghanap ka na sa sugat sunpres kay. Isugo ako. Isugo ako ni Pres. Birthday ko mag- Okay lang yun. Mitchell Vallejos. Si Michelle, ano naghahatag na ate si Michelle. Party hat. Ano yung party hat? Send ang gift yun. Na ano, Na. Salamat, Abe. The party hat is a gift. Party hat? Tarang equivalent. Tara. pesos. Euro. Ay, dire. Parang may, iba-iba pa no, di pag may gift. Kaya di sa super chat. Tapos siya di sa, sa gift. Nirog sa na mga parang emoji bagan. Party hat. Para sa star sa Facebook. Parehas Halaga dito yun. sa may ano, sa may TikTok, may puso na ano, may mga halaga ba kasi? Oo. Sana all lahat may halaga. Ano siya? Tito? Sarap lang kasi ang kutsara. Ay, hangin di kita treho. Kaya yan ako, kaligram pa yan. Dati dun, ay kanina dun, mainito. Hangin na niyan. Han ka ba no? Paano alimit ya? Di dito kanina ba yung pag ano, nag-iirog na ganun. And the reason is you. Cause I'm on the top of the world looking. Ubuso mo na yun ha? Diri na? Tama na ini kay ano? Diri kaya sing paraha. Okay. Alright. Hindi masun inimbita lang ang buong tulay. Family lang. Makanin si Rakuan? Mga baby mo? Dirita lang. Si Ramadan Chi. Saraduan dito ni Raan pindahan. O diri, abrahan lang. Sabi niya si Sir Abrido. Bukas lang pero nilak lang sa pinsan. Thank you so much for the gift, Sir Mitchell. Thanks again. Always a gift. God bless you. Oo, yung dapat nag-picture ka na sa kada nag-ano. Yan, oo, kay kanahin ko gusto mo na ako didi kay maasuhon. Kakaya ya, di laptop, di. Kay Maricar Ata. Dapat magpatugtog ka na nga. Ha? Patugtog. Sa CEO yun? Kasi, COO. happy birthday to you. Happy birthday to you, CEO. Hindi mo pa alam. Walang CEO. Hindi mo ba alam, anak, maganda mo magas. Pautang. Ay, Diyos ko Lord. Kami nagpapautang. Hindi mo ba alam, anak ako ng CEO. Ha ha ha. Ha ha ha. Sana ako nakatutog dito ang electric fan. Bakit wala doon? Bakit dito electric fan tutok? Anak yan na si CEO.
Ayan. Ako na nga ng mga kapan, hindi di tayo butang. Kaya ba gano'n nagtuturok man doon? O, iano na doon, bisayo na sa taas. Sa luwas sa inibibisayan eh. Di nga ni, doon muna sa taas. Wala naman istos. Ay, wala na ha. Iyabay tayo. Ang langgam kasi. Anduwa na lamisa. Iyabay tayo diri sa baho. Matatapos na ako. Tapos na. Wala pa man, Butang ko ini ho, kay sunod ko ini sa... wala pa man tayo busita. Ah, thank you sa gift! My God! Ay, Sir Rick Gullering! Thank you sa gift! Yeah. $5 million. Thank you. Thank you, Sir Mitch. Mitchell sa gift. Thank you, Sir Gohiring. Gohiring. Thank you sa gift. God bless you more. We are welcome. Iya. Oo, You're welcome. umabakal na nung... Ang pula. Pwede na yun, nag-green. Hello, sana all may nagigel. Town on creation and... Oh, kung sino ang gusto maluto, may luto dida. Ha? Nakakaon na ako na. Ginatan ko sa pagod na. Siramon talaga. Mga eleksyon ako. Hindi rin ho, sarang ang kaon. Siramon ng kaon. Atong kayo, Para ulat ka namin. Ilibak ka na mo. Pres, siniraman ka? Oh. Hindi mo siraman na malunong ko. Malulubon. Oo, kagayon. Nagkikrimihan, lunod. Iba ba ng pagkakrimi? Ang tinawa ni Pres. Visit. Ibang creamy sa to. Ang tinawa niya. Uy, dagdagan na yan. Iwan na ng battery na saro. Uy, lubat na ba yun? Lubat na yun. Pinalit ko na ba ngayon? Kinuha mo na dide? Pakasubuwasan si CEO sa kanya alaman. Sorry na. Nakatinawa na ko. Ang kaniya alagad. Pakasubuhan mo kanina. Hindi na ako makarigo sa siya. Ayan na. Hindi, mapalog ka man. Sunod na may lang gana. Kadagay kang tubig niya doon. Wait lang tabi, kahit natubog na, kakulay ko na yan. Maski may mag-urudo pa mga bisita. Sa kabusugan na. Pero rin isang ano ho, sa hospital. Sabi ko bale. Maabot ka man ito, wala, hulog na. Luhay-luhay ka ng pagano, hirog-hirog ka sa maglakaw. Pag-abot mo ito, may Sabi, nakapila. emergency, emergency. Pareho kahapon. Ang ngarit gabi kay inlalakaw-lakaw may ang pasyente ko nga ni. Tapos ito nasarap na gurang. Hindi, sabi ko kanati niya lakaw-lakaw tayo na doon na gurang kay mahangin ng pagkahapon. Kaya ko mag-arigo sa Ang di po wala kay makadto pa lang kami si Ate Mia pabalik na kay sarap na gurang nakaudo na ko do anan. Pamili na alog-alog sa sa wheelchair. Having so much fun. Yes po, so much fun with friends. Sa kabuka lang yung Thank puday you, ko. Sir Guiring. Kaya lang paswari ng bulay. Guiring. Guiring. Rampas man. Kabaon man na. Oo, talaga. Tambo ko naman. Sino? Ang puday niya. Hello, kumusta ka man dyan? Patambo ka din minsan. Sinugo ha? Patapi-tapi. Kailang yun, namumukbang ka ma. Oh shit, masarap mo ito mukbang. Alata man sa lips niya. Hindi na. Si Sir. Sir Mike. Kaya niya, ito na binutangan mo, be. Alata man dito sa lips na masira magmukbang. Ay, doon yun. Sa lips yun ako kumain na eh. Oo, pag madamok-damok minsan ang sabi niya. Kadaga, mga susok ko na mga itsura. Mamok ba mga itsura saan? Di ba lahat yan? Sa tao lang siguro. Pag mahal Siguro mo. feel lang niya kasi ano. Kasi it's mabango daw. Ito din na minsan yan. Ito na mo. Eh kung mabaho ka, kung kaunon ka man kung mabaho yun. Guys. Kasi bagay, di ka man paano kung ka man ng hugas. Ay, oo naman. Hugas kung paano ako sa got. Baka irritable kaya pag Haramtaman yun bilang babae. Kalangani mamuas. Sarok adlaw. Oh, hindi ka mamuha sarok adlaw tagang. Maski pag-ihik mo, oh. Parang gini ka dapat. Uy, aram mo ako. Bawat Bakang- di ba pres bawat ihi hugas.
Hoy, ara mo? Hoy, ako ara mo pag diri akong Pag di ka naka-ugas ba kung feeling ko nakahugas. mayuyuti ay ako. Tsaka ano, feeling ko, pag wipes ang ginamit ko, dire ako ano, Mao man ako. dire ako ano sa, now in creation, in the only explanation. Sabi ka lang dyan, Fred. Okay po ba? Is the love that I found. Ako'y natutuwa pag nakikita kita. Parang ganyan na. Sa mga beach na ganyan. Nakatinuha sa na yung kid. Si, anak ako nang si Protan. Mautay ko sa anak ng si... Oy, reparuhan na yung cellphone niyo kung nagpesat mo siya na madam. Ha, wala ko man. Thank you so much for the likes. Pilit ko na ako nahain. Oras pa ko celery. Mahamuto niya kung may celery. Your looks put me at the top of the world. My mom down. Pero ang tray mo, Maricar. Pero ang tray mo, Tabi. Dalawa. Oo. Ay, duwa lang. Sa Tupperware na sa den iba. Ay, shit sa'yo. Order mo na lang ko rin yung nilulutoon mo muna. Ha? Ay, kaya sabawan mo. Nano? Doon mo nilutoon. Hindi man. Kasi pa-order mo na ito, di ba? Hmm. Eh, para tidak sunod-sunod siya. No? Happy talagang birthday ni, Madam Maricar. Very supportive si Javi. Wala na rin sa bukido. Amang Ano? Full support namin. tama na ada ini ha? Sa mag-asawa, may nagapat mo talaga yung mga problem. Oo, di man nakakali. Kailangan lang malampasan ng ganun. Kung mahal mo talaga, malalampasan mo. Pero dapat diri ay naabuso. Tama na ada ini ha? Tapos inibutang ka na lang sa Tupperware. Butang mo, kay ko nagkukupapali. Oo nga na eh. Kay kung kita sunyada mo kami nung nagbubutang. Kasya pa? Pwede na lang, hindi butang ko na lang sa baba. Okay. May paklog na naman. And the reason is you. Uy, nagkata kami kanina sa that's what friends Hi, my love. Check your people. Share. Oh my God, really? Lots of food. Yes, lots of food. Nagbabibrate ho, Romeo! Ano? Maricar! I will check now, my love. Hello, nagkakarigos pa po. Wait lang. Sir Romeo. Romeo, Romeo, when I first saw Nagkarigos lang you. po. Check your people. Thank you, my love. Oh my God. Napadara si Mike Horta. Boy, a lots of money. You give me a lots of money. Oh, si Mike. Thank you, my love. I receive. Thank you so much. Oh my God. I'm rich. Lots of food. I wish I could try your cooking. Filipino food. Thank you, my love, Mike. You make me rich. I make you poor. Oh my God. Thank you so much. Babagyan ang linya ni Sir Mike ha. Cheryl is rich. Oh, yeah. I'm poor. Thank you so much, Mike. No worries about me. I'm not feel hungry here. Okay, be careful. Make it last, my love. Okay. Love you. I thought you tomorrow send. Why not? Why now? Noros makalis sila ka rin. Madam Celebrant. Huh?
Thank you so much. Later. Oh my God, 2 o'clock. Akay, Sir, for doing live today, sir. Ano, my love? tindahan 2 nila kami. o'clock. Kaya si Karen, 2 di o'clock. maade. Pag wala si Kamil. Adik lang. Because my check got deposit early. Ah, okay. Hindi ko naisog na. Ano? Gusto nga lang ada kay I feel the world. Kaya lang. Oo, para doon. Pag may tudak pa na uring, isa lang pa na lang doon. Para pero, para si pero Karen. may mainit. Gusto ko magkaon kasi hindi ko alam kung ano ang kakaunin ko. Baka mabusog agad ako. Kasi ang daming kakainin. Kumakuan. Charot. Ha ha ha. Ha, ha, ha. Ano isipin ng kakainin? Ang importante kumain ka. Ang importante lang ang gusto. Ang importante busog ka. Kapatan ng kuwan. Maano ka pa? Ano ka pa ulit? Yeah. Sa bante? Here, nilagang ay sinigang na baboy. Nasa ng gulay. Ano yun? Kangkong. Oo, kangkong. Ay, dire na, di na magulay. Ayun na pagulay. Nag-aaral. Kaya daghan na ano ta? Sinigang lang. Sinigang lang. O sa bagay, may kangkong doon. Malinig ka dahil ng kangkong. Malinig, nagkaon nga kami kanina. Uy, in fairness, ang kangkong, naramduman ko ang katutasaka na. Sa? Ito na rati. Ito na sa lalod. Sa? Kau budi sa lalod. Din yun. Nasa bulusan, narayon. Nasa unahan ka. Nasa may pakato sa Magdalena ba yun? Ay, oo. Na naman, nang rutos pinag ko kangkong, baka natin sa diri. Mm-mm. Burtang sa bungo. Uy, siram sito. Masiram talaga ang bungo ko. Yung kiss na gabi ni kinanin bungo kay kuan. Ang hininglas baga. Tinabuhan ko na gabi kay para sa kuan. Mga para dito ko, mga para inom. Mahugas kita dito. Pero hugasan na yung mga dapat hugasan. Para mamaya, the food is ready and ready to eat. Sinok ka lang yung dito gapon sa gilid. Tapos, bilitan na ito butang malamisa. Para mas kiralap gapan dito gapon. Sige pa, mag-iyon sa doon mag-eat. Correct. Oy, dagdagawin na si Sir. Oo. Where's the tabo? Okay, later. And the reason is you. I'm gonna need it. And then the spices. Ikaw na magkasang sausawa na. Yeah, later. Okay. Can I sing first? Okay. Where's your phone? Nalulungay kung kumaya ini doon. Well, I don't know. Ako. Baka 1 month bagay ni Sako. Ay, sana all pang 1 month. Ha? Sana all pang 1 month. Baka 1 month ay lulungay. Samantalang akara. Hi, Sir Mitch. Where is the Bear brand? Pero na isda Maricar, ano mo tabi? 5 na pidaso? Hindi nagbakal. Ito sa plaza. Sa Di rin lalahidan ubang yun, present, ketchup, alin? yada. Yung marinate na na yun. Para siya sa gitara sa kuhan. Bulog siya. Yes, master! Oh, Pwede na master sa tao gama. ikaw. You okay? I see you clapping. I'm okay. Uy, No worries, wait Sir lang. Mitch. Later. Ay, halo-halo na. Because the langgam is inuunahan kita. Totoo na ang bihon, ho. Dahil, ho. Hi, si Prahas. Yada. Baka di mo pinatindog. Eh, minsan habo ko man patindog.
Dito, sa gripo sa barangay. Dito sa luwasan. Sa gripo sa barangay. May gripo dito yung barangay. Nagpaalog ako sa bata ni Buli-Buli. Ay, yun na pala yun. Oh, kaya ka mo dito gamon ba si Buto-Buto? Wise! I'm fine. No worries, sir, man. I'm fine. Pag anapon mo si Buto-Buto, yada yun ang variation sa kurbada. Oo, diri matibayon yung magbulang. Buto-buto. Di siya naso napipierde. Gana nga ni Pirme, kay Kuan. Nakakaloka. Ganyan ano. And the reason is because... Tsara may tero pa dito ha. Kaya, di pa ako nakapicture, malubat na lamang yun. Dami. Ay, totoo to na ini ano, butangan plastic ano. Oo. Sa mainit pa ito pa ang sobrang. Ang Adidas pa mo na nagkakamay ng Adidas. Oo naman. Saram kasi yun. Ha? Ha? Pero nakakama si Adidas. Sabi ko, nagkakaman. Oo. Iba pa mo kasi ano, iba mo kasi yun sa Wilson. O talaga? Oo. Di lang ako yung simbag pa. Ang tawagan ko. Nasa ano pa? Di ba ano na yan? Dyson? Dialysis? Tatawag tayo. Ay, Domingo ba? Wait lang. Yes, today is Sunday. Tawagan ko na. Sino? Just because you are here. Okay ka. Pagpira man inis, ano mo, marikar ang pang bakal mo. Kailangan mo ba ng Kanina electric fan. Kung gusto 1.5, tulo ang battery. 1.5 tulo ng battery. Yes. Doon ka naman tawag. Battery daw. Sige. May pa? May dito, kaya apat lang ka dito. Kaya pag mainit baga, Oh my God. Oh my God. very useful pa lang talaga siya. Yes. Pero mo sumagay ko rin Chini. Aray, balay. 1.5. Orderan mo ako. Gagay mo. Para kay legit na siya. Talaga. Pero maski sa orderan mo, i-legit check mo man gihapon kung dagan ang sold niya. Hey, minsan maski dagan ang sold may mga piki man. Oh, I mean, Kaya diri pa rin naka-order ka na. Okay. May order na lang. Mm-mm. where's my body at Miss Cheryl? Your body? Tapos di man siya magastos sa battery. Your body, sir, Paano man? pag charge yung battery? Dahil. Baby ata. Uy, Ah? paano pag charge yung battery? Mag-charge man siya. Isasalpak mo lang pero bilong siya. Very useful baga, maski sa eskwelahan. Daraso ng bata. Buti ka na inahayin. Damay ako na. Mao baga? Mau na nga mo kayong dara. Kaya nga, makayan siya. Hi, Sir James. Are you son? My son. My son is at Uy, home. masusikay ni. My son at home. Are you single? This we're not Alam mo single. ba? Me, I'm married. I'm married. I'm engaged. Alam mo ba, Pres? We all here are Nariyan na ako sa taken. ugali, Kay. Married. They all both married. Nagkwento na. I have a four kids. Yeah, forget in married. And I'm married. Hindi mo kuno niya. Kinuha to No niya, single sa here. tinago niya. Hello, Kay Sir para pagkabutin James. sa klase niya, may una. Kay kung diri na kuno ihatag sa classmate niya, kaluwi man. Kay mama ngaya. Ang hinipo ko ngaya, hinago ko na ngaya. Pero sabi ko nagpaarang ka kan mamo. Oo, pero di ko na ngaya pinaimod sa iba. Kay kung sabihon duwa sa ako, di man sa ako duwa, sa classmate dito na sa ay absent. E di hintago ko na ngaya dito sa bag ko para pagbalik niya pagkaaga, pag nag-squid ang anak, Aramasan maestro. para man si maestra. At Korea, Half Korea. ay, I'm so sleepy. Maturo mo na ako. Sige na, turugin na. Uy, pag nag-duty ako, di ako nangaturog mayan. Pero kung hindi mo kayo magbutang bangko ang urin. Kaya, aray. Amo na bahala maghimo sus, mga masira mga kamong sus Mario. Nano sauce? Kalamansi, bebe. May kay kuat, masarap so may kamatis. Ano, Ayun, ano? nagpakalaw ka natin. Kamatis ng tiki. Opo. Kamatis, sili, Suwa. suwa, tawyo. Suwa tawyo.
Tayo. Pero gusto ko sa mga karne, suka lang. Tayo. Suka, bawang. Ako gusto ko gusto ko sa suka bawang, isda na. Ay, tangina, malumpia pa palan kita. Maprito pa pala. Kaya daw lumpia. Ay, puta. Mami Sige, masira mo wala lang mo sa rin. usawan. May assignment What ka time? pa. What time is it, guys? May assignment ka Time, pa. 2 o'clock. Bilot, Okay. may assignment ka pa. 2:11. Oh, yeah. Tatapos pa. Ata ba? Mga tari? Oh, haggard ako sa undo. Oo, para makarelax. Kaya na pag-arabot sa bisita ko, anak. Tapos nung atong ang tayo ng piyak na rago yan, di ba? Oh, di ba? For the go, doon na ini na sabaw. Dora yan, yuri mo na yun. Ano ako muna? I'm gonna wash the fan. Ay, the Mas pan. madali na yan to i-wash. Malinig na yan to. I-wash natin yun. Kasi nilutuan niya ng O bihar. kaya nga, di ba ito, malinig ba ng bihon? Eh, ayaw. Okay, kung magrukot baga, mahala na baga. Ah, sige. It's up to you. It's It's your boss. Malinig yun na singit ko. Dira mo. Wala akong paki. May singit din ako. Maitim nga lang to. Ay, May karigo sa bagaan si iyo. ay, sus, na CEO ini. The CEO. Nag-send pa ako sa may call, sa PayPal. Thank you, my love, to sending me. How old are you, Romualdo? I think Romualdo is pretending. Honey, he's pretending to be a Korean. I know. Because he said half is like a one. Because I'm Han sa inyo. Anong Han sa'yo? Sira mo na ang dilata mo. Ano yun? Sinela sa inyo? Yep. Teeny tiny than like Naka-charge ako dito. Naka-charge ako dito. Di lang nakuha. Ano ang sabot niya? Ilabas ang red carpet. Makalagado na kung kakangahagi. okay na. Pipili pa man niya sa oring. Bigay ko rin. Mamaya. Inabasa ko lang ang buhay ng bilas. Hindi mamarahan sila. Ay, naku. May lumpia pa pala. Durong na ano. Pasirang yada. Para sa'yo. Ako'y ibig pang muli. Ako okay lang na wala dito. Ready pa lang ang dara si Ate Tess. Ate na darami. 20. Love takes time. Ano ba? Ako gamitin mo sa pwede pag-picturehan. Can't you see that I will let you go? Saka na siya. 30 pa man. 30% pa man. I wish that I could go on with my life. Bakit kachat kayo dito kanya malulupat. Oh my God. Maribo ko. Mas maribo ko ang generator sa video, okay? Ano speaker yan? Di darami. Dagdagan mo ko sa Oo, pakada na kami. Sabi ni Mayit. Ayun ako, lunch mo ka ni Sira Mayit. May meeting nga daw ko na sira. Pati si Nag-set in ko na sira sa... Oh, sabi ko, ako ma-set in ka mo Domingo ngayon. Depende Wow man talaga sa amo. Pwede Domingo man man. yun. Pwede yun. Basta Eh, kung pwede. Sabi mo, ano na. kasi
Di Kung pwede mawalang sa schedule sa session sa barangay. Siraan man kung maulang ang pre, pinsan pa nung na mag, ano yung BNC? Bensi. Kaya kung, minsan pa nung may nag-attend dyan ng mga parents, leader, Biyernes. tapos teachers. Uy, bawal ko no. Naghapot ka na sa for face. Ang sa simbagan sa binap. Bawal. Bawal daw ko no. Ano rin. Mag-ayot dito sa for face. Kaya dati may nagano kami sa Purok Leader. Di Bawal naman sila yun? maghatan. Hindi naghatan. Maski sa kon mismo yun doon sa municipal link, nagkuhan ako dati, bawal. So kahit po ha, balay-balay ka pa pag... O, ay nag-FPS baga, nagkuhan ako dati, nagkuhan ako sa kanila, nag-speaker. Di rin mga upunguhan. Bawal daw, dapat magkuhan ka sa, pwede man, kailang makuhan ka sa, request sa regional office, ma-request. Request ano no, data ha? Oo. Na kaya sa reportis. Oo, bawal. Ako maghatag sa data. Tanong ko nga si ma'am na dapat, sila na lang ko mag-request ha. Pang, pang kabilugan na. Kasi baka mamaya Oo, na. sila na dapat. Kasi ano na lang sa ato. Ay, ma-meeting man sa isa Ikaw po nadadaan mga ano bago na May stipend kita sa it. Dire, ma-meeting kita. Sigurado may yun. Ako may nakabutang dito stipend. Stipend na. BNC stipend ba nakabutang dito? May stipend sa. Kaatagman. Kaya nga nagulat nga ako. May basa sa GC, may nakabutang dito. Kaatagman. Hindi pa nga inapaprocess ang konta. Malay mo nga kung na-advance, may nakabutang nga dito. Ano man ma-advance na ang bagay so may answer ko dito sa June. Kaya maubagan sa June, pwede man nyo ito ano. Baga, kailangan hindi ko Sana all. baga. Ataban, ano, sahog. Kaya sino pa, ano? Mag-ihaw na kami. Para ihaw kami. Ay, mananisda na hapon. Dito na lang ang lumpia ko. Oo, doon na lang. Butangan kasi kuhan. Opo, foil. Ay, manisda na hapon. Mapaka, di pa lang ang Ano ito, nice daw kay o tapos di dapat hindi may ano naman. Naglang lipang. Wala, yadaan kong conpraise. Magamit mang kami. Ito na rin. Okay na yung kutsara ka na lang. At least hindi mo kutsara, tistiga na din ang kutsara. Kamu ka daw. Tistiga daw. Dire, anan ganun sa kamay. Kasi, para luto ko. Salamat sa iyo, guys. Ay, ikaw Very lang. much welcome. Salamat din kaya mabubusog kami. Dire ako nagkamali na mga nilalagda ko. Wow, trinopal mo lang talaga kami. No! Now I know. Now Ay, I know. sa ulit, hindi na ito mauulitan. Ay, now I know friends with benefits. Friend with benefits na good. Ano baga? Alangan man. What friends are for? Yes. O hindi ka nagkanta kanina, kami lang natulo. Doon. What friends are free lang kami kanina. Marami tayo mamaya. Press. Press band. What friends are free. What friends are for? Bakit panudar ko ng lumpia niyo? Pinagmamalaki mo na anak ka ng CEO kasi malalaki ang lumpia nyo. Kami nga, ginaganyan mo, linalahid lang. Alam ko rin saan mga prito ka na ko. I remember, dati talaga may nakalaibod na inlalahid lang ang ano. Oo, Ang karne. Kadi, oh, taga talaga ha. Matilam-tilam lang yung may karne. Tapos sa imo, bagang botkon. Ano yataron? Narecord talaga. Nahay. Gabi na kami sa natapos. Namili may London ka. London. But remember, London Bridge is falling. Oh no, it's not falling down. Utang ina, makulog ito ah. No? London is falling down. Falling down the street. Lalo kasi ginagawa. Oh, Romeo, ho, may problema. Uy, hain mo ang gunting mo, babe. Ala ka, kaya ka bang talaga kunting. Kutsilyo, may takpukan ba ka? Ako na bahala, son. Ngani. May luto ba ka ngani? Makakaambahaw ngani. Ha ha ha. Mag. Bakit talagang turong ang lumpia na hain? Ikaw nga nang subo pa. Para magsunod sa inyo. You guys are making me very hungry with all that food here. Oh my God, yes. Si Mike. Mike. Uli na Mike, uli na. You need to come here and eat the food. A lot of food here, look. My God, we have a lot of food. Look. The pancit. Look, the pancit.
And then the cassava cake. And then the chicken feet. And then the pancit palabok with shrimp. Pancit palabok with shrimp. Another pancit, it called it sotanghon. And another one is cake. Rice cake. This is the rice cake. And another one is also something like a cake, cassava cake. Oh my God, a lot of food. And then the lumpia. The lumpia. Makakadiman kaya si Mamem sa ginagda ko? At least ginagda mo. Oh, at least nag-agda ka. Agda. Di man. Ano man yan si ma'am? At least tinagda mo. Mag-agda ka. Malay mo. Malay mo, nato. Madara-dara. Binaka-head na. Oy, what our friends are fine. And this is that one. Ma-realize din mo. Grilled pork chop. Tatlong paganting buhay. Dapat Grilled pork chop. Oh my God, a lots of foods. Come here. So we don't feel hungry because Uy, nano ka. even if you don't have money, you can eat. Go to your friends with having a birthday and you can Pwede na ako hampangan. Pero kung ano, something like that. walang nag-ano na dili ako. Narumdaman ko ang kamay. ako nga din, diri man ako para inom na. Wow. Diba? Maruli na kita. Pakadinan mga Here, no money, no food. I'm going poor. Come on. Going back home here, my love. We can go. We can eat here even without money. We can go to the mountain and we can pick the fruits. And then we can pick the vegetable. We can sell to the market and then we have even a little money we can American dollar accent hero. So no worries. We can going to sleeping at the bridge. Under the bridge. Happy birthday. Ay, si Isay. Wala pa. Happy birthday. Thank you. Yan yung Ay, natrato niya kasi doon na nanoong. Natrato niya. Sige, dito ka na muna sa katarata. Tapos, pabanlut yan. Ako na kong ba? Eka na rin ako na yung nakakot. Ay, dagano ng pagkaon ha. Ayaw kami maraway. Huwag kang mahiya ka. Ha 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 ha. Aircon for us. 2-room tent with aircon for us. 2-room. 2-room tent with aircon for us. Chat mo nga na eh. Dapat sa digunting. Yeah. Mercar. Thank you. You have a gunting? Takso talaga ang ano. Oo. You have a gunting? Mari ka? Why, hindi hawak? Oo. May gunting ka? Umami ko na ano. Okay na yun. Dinamis daw mo siya eh. Oo. Kinulat ko si... Nag-chat sa ako si engineer. Nag-chat si engineer sa ako. Naghapot Aircon. Tent wear aircon, my God. We're still luxury living, my God. Tent wear aircon. Chicken change, okay. Ano yan? Iskisan pa? Si Mama Laki na... Ay, mati ba yung Iba pa mo talaga na nagbakal may birthday ko na ba? Wow! Kasi namin doon yung paksiw. Eh, masarang ihaw ko. Sabi ako, Oo na nga, ni kay birthday mo ba ka? Here, do you have a knife? Kaya ba naman kutsilyo? Yeah. Carl? yes?
Kinanon, sabihon mo, sige, tama ka na. Oh, ay birthday mo Ay, na. birthday mo niya. Ha! Salamat. Totoo yun talaga. Sabi na. Ate Marika. Ha? Ito pa, hindi ko magkadi pag mga karaon na kay maramukon. Tutilon. Saka mainit ang kanina. Ano na niliwat? Dagaan ko. Sana on. Siguro magkasarati. Doon na. Wala pa good. Ay, adi may chat din daw. May naawat na. Nagkakaroon tayo na kay karaon na mayroon pa pa. Sige po. Ay, may kaya parang sila nandali sa nilong ko. Tulo pa ulit. Uy, si Wei, kumpara mo na. Para isa pa yung mga cooler din si Pauli. Diba di sa December yung makauli. Ako na kita. Doon ko na sakay sa iyo. Para ito na pa ko. Ito na, tite. Well, then close your eyes and try. Ay, sorry. Okay lang. I forgive you. I forgive you. You forgive me? Wait, I need to think Yeah, about yan sila mo. Your favorite guwaw. Oh my God. May mahudaman na. Sabi nga, iisuda na ako dam na ako. Call a friend. We need air. Pag may balay na. Boss! Balay Boss! pa lang to eh. Dumatapit na liempo. Ayun ang mga sunan. Extra rice, please. Extra rice. Yan na naman yung mga sa trabaho. O, kung gusto niyo magbahaw, may luto. Sakit sa ilo to. Baliktad sa lumpia. Manuman, may kaagaw ako sa bawo. Sorry ka, nauna ako. Di maninipidi ko tsara. Pwede mo man yung kamo ko. Pura mo. Tingin daw, tukal kita. For the effort talaga sa ate siya. Makaog mo man daw. Ay, nako. Kung hindi dahil ako para tawagan, di pa man ako Balik ka na, balik ka na. Char. Balik sige. Pwede pa nga kamo nakakaon. Magbalik ka mo. Ang gugurot ka ni ate siya. Ako, Miyo. Nako, Mayo. Nahimik ka dyan. Yung ko daw, may bagang, ano na, luto na. Ako na yan. Sabihin. Timpla ko. Taga. Yan din pa. Ha? Hilaw pa? Ay, di. Ano, makapalo na nalo. Mapangit na yun. Okay na, luto na. Yeah, di hilaw pa yun. Di. Ano? Pang makapal ang ano, karne. Dapat. Turon pa na yun. Dapat manipis lang talaga. Kaya ang wrapper baga madali maluto. Panuan eh, turon yan eh. Turun nga niya. Nagbaso na ko ilot. Yan na, Dapat ang avocado ni Queen timpla intero. muda. Sa inyo, Dapat sa akong saro na dako. tara. Inaon mi na. Wato ka. Sabi ko sa'yo kaya, di ka na pumatita. Ano to ulit sabi ka Sabay. mga Ay, saro. Baka? Hira ako sa nasa Paano? Oh, hindi sabi ako mo magalit. Tugot na si Inot. Ay, Inot. Yung pasunod na siya kanina, ay saro, isunod mo na sa bag. Sabi mo niya, tara. Tapos yung basol siya. Sorry ka, ubos na. Awas pala ito na nisyo, magtubo. Tama lang anin ko. Pero dala po. May mga kasi ng tendency. Pag mga Alis na darag karakaloy, may inabangan ako dito ang karakaloy. Kay garag ko na, dito ang karang ng gabi ito. Pero saan, mahal na Naada ko sumalab yan. Ang nag-yusay ko anong anayada. Hey, cute. Marjon Bayatak. Hello, Marjon. Palitan ko na mura kanina. Eh, nagpaprito lumpia eh. Nakaluto na diyon.
ikaw na lang ang kulang. Hindi ka magayon. Ano, karong ako na ako na. Oo. Turungan mo na lang ate. Sabi. Para mas madali maluto. Kasi para di na kita magdurubli-dubli. Dubli tayo ah. Kaya mo yun, Che. Kaya natin yan. Kaya paano talagang ano. Pagkainian ano. Mahal mo na. Daragbuon talaga. Pababa mo na lang. Para di talaga yung balay ko. Uy, ito, may tabi ako. Saan mo ito na pinaka... Ayun. Ito, na pinakapukpok. Ha? Kaya yan? Uy, ito, napukpok. Lahat ng natatanong niyo, hindi ako. Lahat ng nakakanaw nyo, amin yan. Noong Wala unang akong panahon. sinabi. Kung ikaw, CEO, ako, BDO. Uy, sige mo na lang sa kuhan. Paminta yan yung grabe. Nano pa, tapos natabi. Ano, birlugo. Laban. Ay, hinalo ko yung kagabi. Birlugo, no? Pero yung natay na ano, ay sabi ni Mio, daghanon ko ng paminta ng tuwa para manuot ang lasa. Nano pa, Dati ako tao, ilang punta kong tayo ni kanina. Hindi pa natalihan. Ang lasa ko. May point. ayaw ka pasalamat, may bayad dyan. Tamang na pang barayaan ako sa diniding. Sige mo lang pasalamat, mauwi na kami. Sa laptop ka na tabi tumawag para diri ako malobat. Dili kay tama na. Okay, maya doon, kay dako. Ano may ulit mo? Ang katurunga ko na lang. Pagili. Ay, kaya man awat kay Pulsen. Ligay ka. Yes? Oh, nano ka na? Ay, manyan na. Pailain ka. Oh, yan na si Mia. Oh, nagkakahoy ho. Okay, buli. Sumudon mo kay Sakto ni lang. Madam Shi, ha? Baka di ma. Okay na sabi ko. Okay Mainom na, ka? ibutang mo na doon. Pero kung diri pa. Nagluluto pa. Ini, okay na ini. Then, maghapit ka na din eh. Yan na oh. Naka-monitor. Okay. Oh, sa dating ko baga. Day, oh. Sige na mamaya na. Sige. Sige, hatag sa rin siya, no? Ang bata yung buli. Sige. Huwag ka lang doon sa mga buli-buli. Abo na yung naniwala sa ako. Kamot na ng lalaki buto-buto pa. Naniwala man ako, Diri pero... ako sa inabuhay. Uy! Naniwala man ako, pero diri daanis. Oo, pang Diri talaga siya daanis. buli-buli. Parang Parang pray. Sa bata, ang ginawa, buti, ano rin pa yan ako. Number 1 yun sa bullying. Kaya, parang ano na, Kasi ultimo magurang mo kung mauyo na yung pangarap sa iyo. Diba? Ako nga ni Burarat. okay lang burarat kasi di mga naturado. Okay lang yung burarat. Kasi totoo man talaga. Oy, ano pa yan? Ang tiyay ko, ay si Kayos. Bol lang itong pati yun. Kayos. Ganyan talaga. It's really not good. parang bully na, nabubuli ka na. Sa bullying. Ayos ka lang dyan? Hindi ba ako sa ati Pascual, Yelo?
Kulita ang sinabi ni ate, ano? Here, it's good na. You need to, Tawag ano na lang. kay Tamtam ka, nalulupat na talaga ako. Hindi ka kay Tamtam magtawag. Sa aking pag-iisa. Tawag mo na ako habang may data pa. Pres, hindi ka nagawa sila sa battery dito sa itam. Oo, Facebook. Ayan, di pa may sarap pa dito kaya ho, sa paper bag. Dito na brown and may strap oh. Ay, mga dami ko na yun mo. Basta ang ginawa. Doon sa may aquaflash, bay ako nagkuha. Ilatan. Kung sa ako flash, What? mo rin dito. Ang pinali ko, ang pinali. Ang lobat. Lubat na ba Lobat na yung pigit ko na bilitan ko. ang pag-ibig mo? Naka-charge na ba? Naka-charge na ba? Pati ang puso mo. Ano, iba ng lyric. Siyempre, iniiba talaga yun. Kasi, ha, ibang lyrics mo. Minsan niya, nag-iba ka trato. Ha! Ang sakit nun. Oh, shit, ang isda mo, dako-dako. Oo nga. May parang asin na sarap. yun? Bro Dati na sina yun. Tapos kalamansi. Ano pang... Oh, maraming baga ako son. Ako na mamaya. Nano, dalimpihan na Di! yun, isda? Asin! Diri naman yung ano, kikiskisan. Kasi pang protection yun para diri siya masunog. Putusan ba yun, boy? Diri na mo na yung... Basta asinan niyo, tapos... Kasi nang ulo niya, sabi mo ikaw. Kasi siya na! Did I mean, nalimpihan na yun, isda? Natubig Wala naman na yung ano. Asin na lang yun, tapos ano sa sulod, tapos suwa, pugaan yung suwa. Para makamot. Mayo. Romeo, nag-aantay si Juliet. Diba? Okay na? Pero na talaga sa dibigan mo siya sa ano, diba? Yeah. Maara mo ka na siya. Pwede na mag-asawa. Yeah. But you already have mine. I already love Mike. Una ko na nagkukurat, papapandisan pala nga. Yun yung ano. I love you, my love. Sir Fred! Oh my God. Okay, I will go to dating site. Maybe I can find good man. Huh? What? Good after. Why you need? Cheryl, I'm going back to sleep now. Enjoy the party and food. Talk tomorrow. Okay, my love. Sleep well. Oh my God. It's not dating site. You're looking for woman. Go to dating app. Yes. What is your birthday? I'm already engaged. Nasabi. Din ba yung banda sa iyo? My people available to Mike. From Sir Fred. Sir Fred, you doing live today? I'm going poor. Puro po sila. What is your birthday? He missing bully man. Yeah. Naghapot nga ni kung may Okay, wait. Hey, honey! Before you start doing live, I need to end because I'm watching you. I'm just lurking. Sir Fred. tawagan ko si Mayek. Kaya na ko, magpali na. Doon mo lang. Video. Ay, naka mo! Yan ako na lang. Pwede na ka mo! Luto na! Pwede mo na yung paunang ko. Picture mo lang. Ha? Sige. Missing one day. Missing one day. The Stacy Sir Fred. Sila ka sa kanila naman. Sino? Sila ka drink. Kapot nga eh. Nasabi na yan si Mayek. Mayat. Pinabangga ako. Di rin na siya nag-story ko. Wow. Nunubog mo.
tawag eh, para. Naman, bayan kung sa madali, mamalobat. Kaya di pala din sa kalye. Ano pala ba yun? I-check ko talaga. Kasi baka sipatin tayo ng ano, Malunggay, natin. Baka masampal pa natin. Nakikain na naman nito. Okay lang ba? Tapo na tira. Pwede bukpan yan. Ha? Baka nag-reply na. May basahan ka pa. Bili mo daw ko dito na trapo. Ayan. Tinubos mo ang trapo. Hindi ko yung isang trapo. Wala na din natuda lahat. Nadia, Hindi galing mo ang trapo kanina. Ayan mo na ito. Mas maganda pong trapo na ito. Mukhang bago. Karilian pa. Uy, mapalong ka? There you go, Bolly man. What? I might have to be open beer right now and celebrate. Lot of food there. Yes, a lot of food. Fred, yes, Fred, celebrate that we care about you. Don't go missing anymore. Yes. Don't go. Sir Fred, don't do that again. I don't want to be worried. Both of you and Mike, don't do that again. Why? Please. Please taking care of my heart. Be careful with my heart. Please be careful with my heart. Yes. Ayaw ko na ng daan. Yeah. Paano? Diri lang mo na contact si Sir Fred. Kahapon pa namin contact. Okay. Wala na, nag-prank-prank siya. Nakakabad ka rin. Gamaro mo pala sila doon. Ano yung siba? He sent me people also. Oh my God! My God! He sent you also people, Mike. Sir Fred? My God. What a generous mind. My God is so generous. What? Generous. Ito na, Binigyan niya si Sir matawagin na. Fred Ito na ng kung ano. nagdosa si Ate Tess. Nakapito niya lang ng Si Ma'am Em? si Ate Tess. Hindi ka nag-invite kay Ma'am eh. Oo. Oh, nag-okay si nanay. Dapat sabihin mo, alam ko ma'am busy ka, pero ma'am, welcome ka sa birthday party ko. Ay, para ko. Malay mo. Si Ma'am Em siya, imbitahan ko pag birthday ko. Birthday ko, yadi ko ako dili sa ako Hacienda Luisita. Yes. I'm special. I'm much very special. You're mad. Don't be compete me, Sir Fred. I'm a very special one of Mike. You're not Fred. May kahirap kayo na. Magkahira kami pero mag-aaping kami. Para lang, trip lang namin. Nice man. Saan ko to ilalagay na cellphone? Ha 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 ha. Pero maliminig naman na dahil ay diri pa siya malinig. Pero hindi naman na yung kakaliskisan. Ala pero halian ni Hasang. Halian yan sin bituka nan Hasang. Kapangit man nagkakaon ka namin mga ano. Oo, dapat inghalian mo na, Hasang. Ha ha ha. My God. Pasag. Ahali pa ako Hasang. My God. Napalimpian mo my car. Pero may stand ko daw dito. Ay salamat. Diri ko na dara ang aking stand. Well, that's who Mike. Well, I'm not special. I will shut phone for 2 days. Oh my God. Inano ko si Ma'am, si Ma'am M. Oo, ay. Masabi ito din kanina. Ay, basta mo. Sabi ko, alam ko man po may busy ka. Kung may time ka. Good.
You're so stubborn, Sir Fred, huh? Don't be stubborn. Don't make us be worried a lot. Okay. Marami na sa cellphone mo. Kaya, special yung cellphone ko. Kausap ko yun. May, Itaas mo na lang kung halimbawa ako. ay, tataas pala yan. May adjust ang bag. Ay, wow, special nun talaga. Di mo ibutan ang cellphone, Dede. Oh, wow. Eh, pwede mo man Ay! Res! Isang ni ano, natitid That face ano, don't work with me. plastic sa nilo nasa tinan ko. Ilan matutunaw na yan. Baka di Sir na Fred, I don't want to get mad. My Sino God. ang hulat? Nulat na lang ni Rosero ng Ay, si Weng. Huwag Si tayong Weng, para may ano, sabay sabi na, niya no? Roslyn. Yun na. Hala ka, Ano, sabihin mo sabihin ni kumalit ka Ate na. Mayet? Di nagbang no. Uy, si Ate Miki, wala ba kakatusan Sabado, tapos Ay, oo pala. tapos Ate kahapon, siya din eh, sinipot kahapon si Lula, Ate Migi. nagsipot siya Sabado, Ay, tapos oo hindi nga naman pala. kahapon. Nagsinan lang siya sa akin, magsabi kasi, Ate Miki, negative, kaya wala ang kaurupod ko. Hey, kiss ka na ra? I need to clean this kuhan. Sa 27. We still love you, Cheryl. My God, I don't want Ay, to iba daw. worry. Guys, di Ha? naman nga ni maano si Ate Wing, kaya ang cooler, ito pa sa balay. Sorry, Payong. O tapos, Oh my God. ito sabay mo pagpapagin na tayo din. Para pagkarinig kung mga kalisiwan. Don't do that again, Sir Fred. Ay, nag-ulan na. Kekis na pa yan sa May data ka pa? Sino na may power bank? Nakatumon ako dito sa ano, di ko inihalio na ano, na cellphone. Nakita ko dito mga damo kay buli-buli. Charger, ng power bank. Sino yun si Buli-Buli? Sino yun? Taga din yun si Buli-Buli. Ang buot. Taga dito ba kita? Taga buto-buto. Ay! Ay! Kabaho! Siya na rin. Ito na naglayog ho. Insekto yan. Okay there. So tired. Linayugan ako sa puwat. Ito. Saan? Buli-buli. Ano naman ba? Oo. Ano, Mariros, maram ka sa di maghingis da? Ha? Maram ka sa di maghingis. Diri? Wala ko maaram ako dahil bakong glutong. Oh my God, I don't have a... Oh shit. Ano yan to? Sa pasa kayo na ano? Ano ito na, Juan? Bukan makatulungan eh. Oo, ang sa pasa kayo na insekto. Magkano kayo, hindi mo ba kung pulo ko kanina? Ay, ito ka. May ito nga, New Jersey. Eh, na naman, pabalikon mo ako. Di mo ko ka. On caregiver. Right. May kalintura ko no siya. Lapado ka. Sabi mo, mahupog ka na. Tsura niya. Tsura na hayin niya. Ang nagkakalintura. Magayon ng pamanan. Itsura niya kanina. Ako nga may tarangkaso sito. Di mo ako pinalitan. Sabi mo, hupog ka na, nag-inom kita. Alam nga naman mga duty ka Hoy, hubog. pabantay mo sa nakaihiyaw na ako. Wala ka malaino na ano ko. Ano expression ko. Oo. Swadong ka na nga. Uswado mo talaga siya. Pwede mo kuha. Fred, I have to teach here how to fillet the fish. Remove only the meat. Uber talaga. I don't know how to kuhan the fish. Sorry, that's why. Hi, Sydney. Sorry. When you come back here, Han, maybe you need to teach me how to fillet the fish. Like this. My God.
I don't know. Maway sabi ko kasi kung bulikitin niya, kung makamati kita kasi aron, alam makipila kita doon sa mga kapitbahay. Oh my God. Sabi ko, mahubog ka na, ay pakatung ka, alam, pakatung ka man niya. Pagkutay man soon. Alanganin naman. Anak ka no? Ito, tapos naman ang duty mo. Ha? Tapos naman ang duty mo? Oo, tapos na. Hindi, nagpasa ka na accomplishment? Yes. O, di, kanya niya to. Ano yan na yun? Ano siya? Ano mo? Pwede pa siya sa nakagi, may kantura ka, nagsulod ka pa sa nakagi? Well, good luck, Mike. Oh my. Tawan din yung pagbigyan ko man. Ibaliktad ko pala niya to. Yan yung Okay. Si Tamana. Yan na si Tamayo. Si Tamana. Sabi na si Tami-Tami. Tama ko din yun, di ba? Na lalaki. Uy, sa ati Chico no. Hello! Hi, Tami Tami. Hello, Tami-Tami. Yadi sino? Sino ang pangalan mo? Magana-torture na yun siya. Ha? Magana-torture na yun. Napapicture na. Dili ko nang ano, hinali ko nang ano. Luway-luway lang bibili ko. Para isda na tayo ngayon. Para isda na. Luluwi nga ni. Uy, 21. Ha? Ano sabi? Fish na naman. Ora, mampalan kami yelo kay dinara sa minata. Kapitan na lang sa LCC na sa kuhan. Kapitan na sa 7-Eleven. Ito makulang. Ano, kanisda? Kapitan na lang sa 7-Eleven. What do you mean? Hindi play Para ba? isda na tayo for today's. Bili na kayo. Oy, baka torture na yun isda mo. Imahin nyo na to. Baka lang, Ate siya, kaya po dan ma. I had to make sure to buy. ang tindira sa mo, May. Ano mo sasabihin ko? Ano ba yan? Nalimutan ko. Wait, I have to make sure to buy good fillet. Ah, this one. Ano yung sabihin ko? The dish for today is kuan. Ano ba? Ano sa dinis na? Ang busay mo. Inihaw na isda. Grabe ang balo ni Tamtam. And good set of kitchen knives, but need to hide with she gets tampo, no? Yes, when I'm tampo, you need to hide the knife. My God! Uy, di ko na rin meron nila. Murder na tong isda na ito. Hindi siya makatrabaho. Ayaw na, sabi mo, hindi ko rin makakato kasi lumungkog ka na. Sila kayo mungkog ka na, mag-lumungkog. Asa dyan naman yun na Nabalik yung siya, tapos lang kikiniya. pa-chef mo. Sabi mo, mungkog ka na. Hindi ako makadukay. Duty ako sa aga sa barangay. Ay, nasabihan mungkog ka. Kapag huna ko, wala ka na sabihin. Diri sa kuan, dito sa Bawo, ano ba gayon? kalahi. Nasa kalahi. May kalahi ko baga siraan kuan. Din ko inibutang na ano na ba yun, nahasang. Idara mo sa iyo, no? Suda. Pang ano ha. Bagong sayap. Doon kayo sa mahiwagang hardin. Ah, Ay, mag-inom siya bulong na halim siya. Kung ano siya wala ng pamati. ganito kuhan. At ay ko matapos. Ako kasi tumalain ng pamati tinirit ko. Nakapasa ka na accomplishment. Oo, may accomplishments na ako na hayin.
their turn. Na-open mo? Sabi mo sa Ate Lorna, maluto na ang tuwaw. Ano ba yung asawa ni Ate Lorna? Kaya umaluto na si Taak. Pero na may signal ho. Ang kapatugtog na kita ho. Pero sa ako. May data pa pa niyo. I-switch mo ang data. Ay, kita na yung gira ng draw. Ako na, balik na ka. Tugtog na budot. Magsaraya ang mga bata. Hoy! Correct, correct! Kaya niya mga yun, ano na, kung nahabang natin mo na dinatawag. Ha? May stress ka ito mo sa suwan. Lakas, ano na? Wow! Naka-open mo siya ng Ay, kuya, di mo kami na sa may plastic ka lang para. Ayun na pag plastic ka, yung Ay, ano upo lang na dito lang kay dun ho. pagkuhan ma. Sa ano? Pwede ko sa nayam, kaya kung ibutang sa plastic, mabaho lugod yun. Sige, tapok na lang doon. Oo. Sabi mo po yag, kara amang pagwasan, pang po yag kanina. Suwa pa. Hugaan mo po suwa. Bago ihapon? Oo. Kasi tapos suwa. Para mahalan. Wala tayong alam dito. Now you Hindi pa know. tayo pwede mag-asawa. Wala tayong alam. Magbat. Ay, magbatag ka sa... Wala Magbatag tayong ka siya sa panyaya. kayaw. Wala pa tayong pangyaya. My God. Wala tayong karapatan mag-asawa. Sabihin mo si Mike, pag inasawa ka, kaipuan mo yaya. Oh my God. Wala sa mukha magyaya. Tapos ikaw naman, ma-apply yaya. Ubus mo na. My God. Dami na sen. Pero na nagpapa sa kapagal. Hoy! Uy, wala ba rin magpa... May natin sa kuhan, sa luwas. DJ, play the music. Ilipat agapon mo sa dito. Order food you love with Food Panda. Download the app and order now. Bahala kayo! Pinagpagalitan na lang ako, hindi ka nababaho. Sabi na lang ako, siguro. Para magayon. Tapos na lang ako dito sa gitna. Ilan ako, siguro. Okay, we'll see you later. I will get ready. Okay, Sir Fred, I'm going there. Okay, wait lang. What time? Okay. Okay, I'm going to end the live.